Ayan guys, bali ituloy natin yung pagkicheck ng backlight gamit itong ating DIY backlight and capacitor tester. Ayan, bali meron tayong limang strip dito. Limang strip, 6 bulb per strip. Okay, check natin itong unang strip. Ayan, good. Yung second strip. Good din. Third strip. Good din. Okay din yung pang apat. Yung pang lima. Ayun. Bali may isang pundi. Ito. Nilagyan ko ng marka ng X. So, kaya niyang malaman yung mga may sirang bald eto <coughs> kuha tayo ng medyo mahaba-haba medyo mahaba-haba to 2 4 6 8 10 12 15 15 na uh, bulb check natin ayun bali yung 6 lang sa dulo ang umiil ang okay sira tong isang balidalago kasi to eh iko connect mo lang ng ganyan Ayan. pang uh, 46 inches to so eto good, eto hindi so hanap pa tayo, eto eto pang 40 inches to eh hindi ako nagkakamali ayun lahat gumana ayan talagang uh, effective itong ating DIY sa pag check-check ng backlight okay subok pa tayo ng iba Ayun. Ang daming pundidong bulb. Ayan. Very useful to. Auto-reduce din siya. Dito, i-testing natin yung auto-reduce. Bakit siya tinawag na auto-reduce? Gamit itong ating tester na Set natin sa DC range. Okay. Ngayon, magka tayo ng isang strip. Isang strip, okay? Isang strip. Pag hindi nakaload yung ating backlight, tignan natin kung ilan yung reading. meron tayong 281 volts okay 281 volts i-check natin ngayon to so meron siyang 15 ang gulo. Yan. 15.51. Nakikita nyo? So, ibig sabihin, yung 15.51 na yon i-divide mo sa 6 bulb. Yun yung makukuha mo na voltage eh, per bulb. For example, uh, 3 volts to. 3, 6, 9, 12. 6, 9, 12, 15 So, nasa 18. So, may voltage drop siya, no? May voltage drop siya na parang 2.5 o 2 something, like, parang ganun. sa so, itong ating uh, DIY na to. Ito. Kahit ipag-short mo siya, Mababasa nyo yan. Ayan na siyang output na 281. Kahit ipag-short nyo yan, safe yan. Magkisiro lang siya. Ayan. Pero walang masisirang components dito sa ating DIY. Yun yung tinatawag na auto-reduce. Naman dun sa may... Kung kailangan mo... Kung halimbawa, ang backlight mo is Ito, mga limang strip halimbawa. Yung 281 natin na yun, idadrop niya yun. Siya na mag-reduce para mapailaw niya yung, ano, yung backlight ng limang yan. Oh. Check tayo ng ano, itong, etong good. Good ba ito? Ah, ito, ito, ito. tong good. Kung so, ilan yung makakain itong... Bulta eh. Ayan, focus kayo ha. Medyo. Medyo mahirap i-connect. 34.61 volts lahat yun umiilaw so di divide nyo lang yung kung ilang volt tayo malalaman nyo ngayon kung uh, kung 3 volts ba yung ginagamit na valve dito sa per strip o 5 volts o 6 volts meron kasing ibang uh, ano eh ibang uh, voltage na ginagamit yung ano. Ibang klase ng backlight. Sorry, na ba yun? Kalimutan ko na. Katulad sa mga LG, 6 volts yon LG, TCL, 6 volts. 5 volts to 6 volts. Yung Econ, 6 volts din. Ah. Tulad doon nak nakuha nating reading. Ilan yun kaninang reading natin? 34.6. Okay, 34.6 na. Didipid mo ngayon kung ilan yung bulb niya. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. 13. 13. 34 divide 13. Parang nasa, mapatak din siya na no? Na mga 3 volts din yan. 3 volts. So sure ka 3 volts to. Pang Samsung. Pang Sony. Yan. Nasa na yung mahaba natin. Bali, pumunta naman tayo sa pagkicheck ng ana ng uh, kapasitor. Kung kasi sa mga nakikita kong mga video sa YouTube, yung mga gamit na ginawa nilang mga DIY na ano, Capacitor tester Is Merong ano Merong Switch Merong sinong kinabit na Ano eh. Double pole Double throw na switch <laughs> Yung purpose nun Halimbawa Kung yung i-check iche mo na Capacitor is polarized or non-polarized. Yun ang purpose nun. Sa mga hindi nakakalam, polarized, yung ganitong klase ng kapasitor, ganitong type. Ganyan. Yan. Non-polarized. Ibig sabihin, walang polarity. Magbaliktaran man yan, positive, negative. Dito lang yan sa mga electrolytic capacitor, filter capacitor. Yan. May mga ano yan, may mga polarity. Pwede ito Negative, may marka siya ng negative dyan. Ito, balitong ginawa ko. Hindi mo na kailangan mag-set ng sa switch niya. Ah, automatic na siya. Kung polarized o non-polarized yung isi-check mo. Balito mga pala kung mapansin nyo, may pagbabago ginawa dito. Ayan. Dahil naisip ko lang, lagyan ko siya ng connector. Ang purpose niya, ah, di ba, ka ng backlight, minsan na uh, accidentally mong nakahawakan to eh. Mahahawakan to. So, makikiliti ka dyan. Kahit sabihin mong DC pa yan, nasa 300 volts. May kiliti dyan eh. Kaya, for safety, ayan. Ilagyan ko siya ng connector. Kung magkicheck ka lang ng kapasitor, ah, ng backlight, alisin mo siya. Kung ngayon, kung gusto mo namang ah, mag magcheck ng kapasitor, saka mo lang siya i-connect. Ganun din ah, Nilagyan ko siya ng, ano, ng black and red. Black sa positive. Ah, yung red sa positive, black yung sa negative. Ganun din dito. Wali, ikukunik ko na siya, no? Sa positive na negative. Ayan. Meron na yung kuryente dito. makakakiliti. So, i muna natin. I-off ko muna. Bali, ito nga pala, no? Bali, chinik ko to. Tinis ko ng ng uh, Tester. Mabilis din siya mag-drop. Yung kanyang kuryente dyan. Siguro mga at least 20 seconds, safe na siya hawakan. Ayan. Mag-drop siya hanggang zero. Mga one minute, drop siya. Kaya safe siya. Hindi siya nag store ng electrical charge no? sa loob ng kapasitor. Dinidischarge niya yun, kaya safe yun. Bali yan, no? Buksan ko ulit. Yun yung positive niya. Positive. Sa taas. Okay. Positive sa taas. Ito positive niya. Mag-check na tayo ng kapasitor. Iuna natin tong switch. Sunahin natin tong ano. Ah. Uh, ito may polarity. Focus kayo sa spark, ka. focus kayo, tignan nyo, positive, sa positive din, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, yun ang pag-charge, discharge natin, kita nyo, ulitin ko, charge, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, then discharge, ibig sabihin, itong kapasitor na to, good pa siya. Kasi nagka-charge nagka siya eh. Good pa itong ganitong klaseng kapasitor. Check ulit tayo ng iba. 1,000 microfarads by 25 volts. Ganun na lang ulit. Positive to negative. Charge natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 then discharge wala ulitin natin 1, 2, 3, 4, 5 6, 7, 8 discharge so sira to hindi siya nag charge sira yan si hanap tayo ulit ito ulit 1000 microfarads by 25 volts check natin. 1 2 3 4 5 6 7 8 discharge. Medyo mahina ang pag ano niya. Gawin natin 10 seconds. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. yun So good pa to. good pa yan. Ito obvious na obvious na no good. Kasi, yan. Bulge na yung kanyang taas. So, ganun ulit. Test natin. Obvious na no good to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wala. Hindi natin. Wala. si Mayroon kasi mga kapasitor. Tulad nito. Hindi visible na sira. Pero sira. Ito, obvious na obvious sira. So, sira siya. Ito, medyo konting umbok. Subukan ko natin. Charge. Discharge. Wala discharge discharge wala so wala ito yung uh, pinakamagandang parte eh, sa lahat ng ng ano eh pag gamit itong DIY capacitor tester na to eh non polarize tingnan nyo guys ha ah. huwag kayong kukurap see lakas, di ba? Non-polarize. Kahit baliktarin mo pa yan, baliktarin natin. Non-polarize, di ba? Ito. Mahina. No good na to. Kumbaga, hindi na siya naka-pag storage, hindi siya naka-pag charge. Ayun. Talagang ano 'to. Very useful tong project na tong ginawa ko. Sa mga baguhan, malaking tulong 'to. Kahit yung mga datihan ng technician, hindi naman po sa pagyayabang eh no pag napanood nila to, matutuwa sila. By the well, ayan, uh, ayan yung mga parts na kailangan. Screenshot nyo na lang. Ito naman yung diagram. Ayan. Habang out ko muna yung mga kakosa nating technician. Shoutout nga pala kay Master Ed Tech PH. Kay West Jojo Tech. Kay Frotech Electronics. Kay JDL Electronics Services Center. Kay Marco Francis 713 Mix Blog. Giovanni B. Junpi Technician. Tech Pasqua. Labor Technician kay Mujajus Technique. Yan. Tsaka dun sa aking kasamahan dito sa Saudi Arabia na si Buddy Leo Angelo Mansanal Galang. Yan ang aking kabady rito. Ang aking kasakasama sa pag repair ng mga makina ng mga copy, mga copy machine. Bali yun ang trabaho ko dito eh. Lahat na. pag repair ng blender. Turkish coffee. American coffee. Espresso machine. Yan. Sandwich grill. Microwave oven. Basta kung ano yung may kita mo sa loob ng shop. Nire-repair namin yan. Sa, sa TV, medyo mahina pa tayo dyan eh. Pero, nakaka-catch ah, up din naman kahit pa pano meron na rin naman ako na dito ng mga ano 55 inches, 58 inches LG sa ka Samsung napapagawa mga ibang lahi yung nakaraan yung 58 inches ano yun eh uh, Pakistani, Pakistan eh tapos yung nakaraan napagawa naman sa akin Pinoy naman pero sa amo niya yon 55 inches na LG Parehas pa nilang sira nun. Tapos yung Pinoy, dalawang Pinoy backlight, bali tatlo, tatlong Pinoy na yun, puro backlight. Bali, hanggang dito na lang guys. Sana marami akong uh, ID yang na-share sa inyo. No? Lalo-lalo na dito sa DIY na to. shoutout na rin sa ano Dental Plus. Sa box na 'to. Hanggang sa susunod na upload kong video. Mag-iisip ako kung anong magiging ating ano topic. Hanggang doon na lang guys. Maraming salamat.